Hello guys, isa ka ba sa nagtatanong kung paano ginawa ang isang typewriter effect o kasi di mo pa alam paano siya ginawa at ano ang materials na ginamit niya para makagawa ng isang typewriter effect o anong apps ang ginamit niya. So, sa video na ito, tuturo ko sa inyo kung paano siya ginawa at anong apps ang ginagamit sa paggawa ng typewriter effect. So, kaya panoorin nyo ang video na ito para makita ninyo ang ating tutorial about sa paggawa ng typewriter effect. So, bago tayo magsimula, let's go to intro muna. Okay guys, dito guys, pakita ko sa inyo kung anong apps ang gagamitin natin paggawa ng isang typewriter effect. So dito, ang gamitin natin yung ito, yung KineMaster na apps ang gamitin natin. So ngayon, buksan natin siya, ang KineMaster. Okay, dito na tayo sa KineMaster. So ngayon, dito sa KineMaster, pindutin natin to, yung may plus. Yun. So ngayon, dito na tayo. Ito na naman ang ano natin, yung 16:9, gamitin natin. So, dito sa loob, kukuha tayo ng background dito sa may background. So, ngayon, pindutin natin yan. Kunin ko yung itim na kulay. Kasi, pwede naman palitan ng kulay yan. Kahit sa anong kulay yan, pwede gamitin. So, sa akin yung itim lang. So, ngayon, may ano na tayo, background na tayo na itim dito. So, pwede palitan natin ng kulay yan. So, kung palitan natin siya ng kulay, dito tayo, pindutin natin yan. Pindutin natin, dito sa, daming napagpilian dito. Pwede mo siya, kahit anong kulay na gusto mo. Ngayon, yung kulay blue na lang yung kunin ko. So, yun. Ngayon, dahil okay na yan, napalitan natin ng kulay, so, ano natin to, yung may yung may check dito sa taas. Yun. Yung may check. Para okay na siya. So, ngayon, simulan na natin. Punta tayo dito sa layer. Dito tayo sa layer. Yun. Katapos dun sa layer, pindutin natin yung pindutin na natin yung layer. So, punta tayo dito sa may text. Ayun. So, yung text, gamitin natin. So, ang natin dito? So, typewriter effect. Typewriter effect. Okay. Okay na natin. So, adjust lang natin siya. Palitan natin ng phone. Pwede rin natin palitan siya ng phone. So, tulad nito, palitan ko ng ganito. Ganyan siya. Okay. So, dito, hindi natin siya adjust. Pantay lang dito sa ayun. So, yun.
punta kayo dito sa may in ammunition. Ito. Hindi pala, bago yun. Bago yun sa dito kayo sa sa text option. Yun. So, pindutin nyo yung ito para siya. Okay na yun. So, ngayon, punta na tayo sa in ammunition. So, dito tayo sa hanapin natin yung liter by liter. Yun, liter by liter. Pwede natin i-adjust kung gaano siya ka So, gusto nyo na slow lang. Niya. So, ganun. Kaya na lang bahala mag-adjust na parang tamang-tama lang sa ninyo, sa gusto ninyo. So, ngayon, mula natin i-play. So, ganun siya. So, wala pa siyang audio. So, ngayon, hanapin natin yung audio na kailangan na may download ka na audio na parang audio ng typewriter. So, dito, hanapin natin yung dito tayo sa album. So, typewriter epic. Hanapin natin dito yung typewriter epic na ma-download ko na. Kailangan na mayroon ka na ng ganun na yung typewriter epic audio. Para yun ang mo. So, isit mo na lang yun sa para mapantay ang sa takbo ng liter mo, tsaka yung yung sounds mo, yung audio mo. Hanapin natin typewriter epic. Typewriter epic. Ito. So, lagay natin siya dyan. So, okay. So, ganun siya. So, kailangan i-setting natin siya sa yung niya para kailangan na i-setting natin siya hanggang saan yung pagta-type natin. So, play natin. Medyo mahina yung so adjust mo natin to. Paano natin siya ng konti. Medyo hindi siya pantay. Kailangan ipantay natin sa audio natin. Ayun. Okay. So, dito, putulin natin to. Kasi siya, maba yung audio natin. So, putulin natin. Ganun. So, try natin. Okay, yun. Ganun lang paggawa ng isang typewriter epic. Sa inyo na yan, gaano kahaba yung i-adjust nyo lang yung audio rin ninyo para masabay sa typing niya. Ganun. Ganun lang siya mga lods. Dali lang siya gawin. Typewriter epic. So, ang gamit dyan, yung ito lang, yung KineMaster. Saka, download na rin kayo ng isang audio na typewriter epic. Yan. Meron lang siya mga
Lods. Maraming salamat po mga Lods sa inyong panonood at sana suportahan niyo ako. Okay, subscribe naman sa kung hindi ka pa nakasubscribe, saka i-click naman yung notification bell para updated ka sa mga video pa na gagawin ko. Maraming salamat po sa inyong panonood. Okay, thank you.